Ayun mga bay, ang bagong laruan ni Kuya. Ikot-ikot. Yun. Sinasagasaan niya na ang dapat masagasaan. Ayan, sasagasaan niya ng bulaklak. Ayan ang bagong laruan niya. Ayun. Inikot-ikot niya na. Ayan o. Ang bagong laruan. Alright. Paano may ba yung gasolina natin ito? May lagyan natin ito. May tuti yan eh. Ha? Ito? Wala. Hindi, yung gasolina doon. Wala! Wala ba? Ay, marami pa to. Dami pa yan. Wala pa yun. May video sila, lalaroan nila to. Wala ba, try? Ayan. So, ATV motorcycle category pa rin kahit apat ang gulong, no? So, kung ano ang meron sa 4 wheels, meron din siya, oh. Try it. Ayan, so, ayan. Alright. Ingat kayo, ha. Takbong pogi lang. Oo, kasi mabigat ka. Oo, ma'am. Ay, flat! Apa? Joke lang. Hindi naman flat. Alright. Ayan, mamaya testing din natin siya. Subok din tayo. Sila muna. Madam, tayo rin mamaya. Sa dagat, maganda yan. Oo. Hindi ko papawag sa dagat tayo. What's up mga bay? Ito na yung ating andito na kami sa Lucara ngayon, no? So, titesting na natin dito itong bagong laruan ni Kuya na ATV. So, isa namang wonderful experience na tayo ay makakagamit ng isang ATV, no? So, ATV mga bay ay kabilang pa rin siya sa motorcycle category, pero apat ang gulong niya, no? Alright. Parang slow, ha? So, itong gamit natin mga bay ay 200cc, no? Yan, oo. Diba? Alright. Ang lakas pa ng vibrate. So, ang meron dito pala mga bay, dito sa ano niya, tawag yan, dashboard niya, ito lang ang meron, no? Drive, neutral, reverse. So, yan lang meron, yan lang ang makikita mo dito. Ayan, no? Ang ganda. Makaka-experience tayo ng ATV. Ayan, so, look around natin siya mga bay. Ayan, no? Alright, no? So, ito yung limit na ginagamit sa mga lahar, yung sa Cagsawa, Bicol, Albay, sa Bataan, yung nirerenta nila para mag-adventure, no, sa bundok. Yan. So sabi ni Kuya, papalitan niya to ng gulong na medyo makapal-kapal pa yung spike, no. Ayan, ang pogi, ang ganda, ang angas mga bay. So okay naman. So ang makina nito mga bay ay parang kagaya sa mga scooter, no. Pero ito merong hihilahin ganun. Scooter type yung makina niya. Ayan, 200cc, no. Alright, maganda. So testing natin. Woo! Tara. Patakboy-takboy na natin. So etong bike na to mga bay, hindi naman siya ganun kabilis. Pero kahit na mapalubak, siguradong dadaling ka na niya sa kung saan mo gustong magpunta. Ikot-ikot tayo dito. Alright. So, bagong laruan dito sa farm. Right. Laruan bago. Nakakatawa. So, alam nyo ba yung kalsada doon ba? Medyo mahirap yung kalsada doon eh. So, si Kuya, dinaan niya na doon sa malubak na kalsada at putik. Na kahit yung multicab na 4x4 ay medyo nahihirapan. Pero ito sa kanya, kahit na hindi siya 4 wheel, ay easy lang sa kanya, no? Ayan. Ang napakasarap na ano. Pero ang pagkakalam sa ganito ba walang papel.
O hindi ko lang alam kung pwede rin palagyan ng papel to. Yung ipaparehistro mo rin para magamit mo siya sa highway, no? Pero kung mag-highway ka, tapos ito tapos ang init, hindi ka basta-basta makakasingit nito dahil ano tawag yan, malapad siya mga bay oh, yan so ang control niya mga bay, ito lang pipindutin mo yan yan bante na siya. So ang meron pa sa kanya dito ay kill switch, switch kill, kill switch yan, tapos high and low, park light, yan. Tapos busina, ito yung busina, right. Tapos ito lang, ewan ko kung ilang litro ang meron dito sa tangke niya. Ay putik mga bay, ayan. Napakasarap. So ayun mga bay, gusto ko lang i-share sa inyo ang bagong laruan dito sa farm, yan. So nung binili to ni kuya, second hand, hindi to naandar, na stock to, nakitambay. So pinagawa namin doon kay Edong Works. So shout out kay Edong Works, na siyang nag-refresh na ito para gumana uli. So ang kakaiba dito mga bay ay parang kung ano ang meron sa 4 wheels, meron din siya like na mga bushing, tapos tawag niyan yung mga ball joint. Ganun dahil sa apat ang gulong niya, may mga ball joint. Ayan. So ang kadena nito nasa 525 din ang sukat, pang big bike din yung kadena niya, malaki-laki. Ayan. Pero ikot-ikot muna tayo sa malayo-layo. Wala yung mga atang malayo-layo. So dahil tayo ng mga bukid-bukid mga bay. Alright, so yun, tapos ng ating experience para isang panibagong experience naman ng ating nagamit. So yun mga bay, hanggang dito na lang ang ating vlog. So kasi maglalaro pa tayo, ikot-ikotin natin yung farm na gamit tong ATV, panibagong kasabi ng pamilya, So palalagatin ng pangalan to, gagawin natin si Mad Max. Yan, alright. Cheers!